Sa, ingong sa ani na di ay. I have. Butang sa kubo ba? Mshe. Mm. Huwag na lang tali dayon. Huwag na lang tali sa gilid. Kasi anong stand mo? O, di sa'yo, di madam ang stand. Naka-stand na. Ay, isa na huli na lang. Isa magtindog lang isa ra ba? Ay na para isa na mga wiranel kadi ka Ang wapo. stand na, hindi ba? Basta ang Stevie, uyong. Gani. Mm. Eh naman lakaw-lakaw. At speak ko ba, tanong ko, Dari, butang nilo. Hi guys. Lagkit kaya giring. Golden! May. Okay na. Hi guys! Maayong adlaw kayong tanan! Sa wakas, after 2 years, mapupuksan ko na rin ang bigay ng MK Carpet CDO. Ayan. Ay, MK Ukay and Carpet CDO. Oo. Tama, di ba? Ito Carpet ang kanilang bagong-bago na ino-offer sa inyo. Tingnan natin ang quality, ang itsura ng kanilang mga curtains na order ko sa kanila. Tingnan natin kasi para alam ninyo kung gusto niyo po ng ganito. Pwede niyo po itong gawing negosyo, pwede niyo pong ibenta per piece. Nakalimutan ko ang per bundle nito kung magkano, pero just PM their page, KM Ukay Carpet CDO. Hala, dahil yung tela di ay ay maganda siya kasi akala ko tagdadalawa lang. Tingnan natin. Parang marami. Hala. It comes with a very beautiful ring. Hala, meron na siyang ganito at ang gaano kataas? I think it's 7 feet. Ay, 8 feet. 8. 5'4" man ko. 6, 7, 8. 8 feet siya guys. Ay, ang ganda. Ganda ng tela niya guys, oh. And with a very beautiful ring bearer. Bangga. Plastic siya. Para siyang bangle nga maganda pagkagawa. Wow. Ayoko nang buksan tong isa, ay iba. Basta same lang yun sila. Pero ilang piraso din? Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. Laku 1, 2, 3. Tagsa-tagsa ra. Dapat. Magbukas tayo ng ibang color. Ito naman ay floral na pink and light green. Tingnan natin kung same na ba sila ng ano. Tapos golden kaya. Basta Same lang din sila, Iba yung tela niya, guys, kasi hindi siya silk, hindi din siya, iba yung Cotton. pagka-cotton niya, makapal yung pagka-cotton niya, Ang kapal, promise, Para siyang uniform sa high school, parang uniform yung tela niya. Christina? Ambot lang. Ano siya? baga. Parang cotton siya na makapal. Ewan ko. Maganda siya. Parang feeling ko uniform ng lahat ng size niya, 8 feet yung yata. height niya. So ko yung black and white. Gusto daw ni Katrina na, bro. Tapantanan. O, dagan man. Sad. Pero mo na magabok duwar may kinanglan. So, ayan na. So ilalagay natin to sa bubuksan ba lahat? Ay na, oy. Kasi sayang tingnan mo. Ay, ang ganda ni Alay, ba't hindi nakabundle ito? Kana may Ito parang pilang piraso lang siya. Hindi ko alam kung magkano to guys. Pwede niyo siyang bilhin tapos ibenta ninyo. Ito maganda. Japan. Hala. Bagay na bakang. Yung size niya ay parang 4'8". 4x8. 4 ba to or 3? Maganda siya guys. Gani sa Para kwarto sa mga ka. mahilig sa colorful. Ako kasi I don't like colorful kasi I like plain talaga. Pero kung ganito ka naman kaganda at wala ka ng choice, sa mga kanang gusto magnegosyo dyan, pwede niyo siyang orderin to sa KM Ukay CDO na itatag ko na lang yung ano. Salas golden, aha. Guys, ilan ni kabuok? Nagkan kaayos siya sa isang bundle. Nakalimutan magkano gato sa isang bundle. I-message na lang po sila guys, yung mga hilig mag-ano dyan, mag-negosyo. Maganda to kasi makaka-profit ka talaga ng mas malaki kasi baka kukunin mo siya ng 9,000 tapos 200 pieces siya. Bibenta mo siya ng magkano, 100 ay income ka talaga. Tsaka maganda yung quality, hindi ka mahiyang mag-offer sa mga buyers mo. Because the tela itself is very beautiful. Makapal siya, baga siya guys. Ang pangalan, hindi ko alam anong tela to, basta maganda siya. So,
mag-open naman tayo ng kanilang. Dito naman tayo. Kuha lang to, kaya magkanihan na. Alin, ito? Ano ba? Puno mo nakabuok. Ito naman tayo dito sa ating mga mugs. Yan. Ito naman guys, Arda Buat ka na Jillet. Buat kayo. mugs. Guys, tingnan nyo to ha. Binili ko talaga to kasi gusto ko siyang igawing souvenir here in our farm. Pwede siyang gawing souvenir kasi sobra. Oh. Guys, tingnan nyo. Pwede nyo siyang bilhin tapos ibenta. Guys, tingnan nyo. Pwede siyang mug, pwede siyang pangsabaw. No? Pwede siyang pangkape, pwede siyang pangsabaw. With a very beautiful design, fruit design, and outside is plain. With the different sizes. Ano ba to? Ah, okay. Meron din silang, ayun. Same lang sila ng Ba't ba ni sizes. Kuan, gidool man siya diya? Ang dami nito guys kasi 1, 2, 3. Parang 3 layers siya ng mga ganito. So, 6 times 3, 18. 18 pieces siya. Hindi ko lang. Ito naman ay pang souvenir. Ayan. Meron siyang, sa isang box niya, marami siyang mga designs. And marami din siyang, ayan o. Charan! O, diba? Ang sarap nito pag pumunta ka dito tapos bibintahan namin kayo 100 per piece. Okay lang ba pang souvenir? Or gagamitin ito? Tsaka yung ano niya guys, para siyang ceramic. Ceramic ba to? Ceramic. Parang pwede nga siyang lutuan eh. Yung ganyan no. Pero iba-iba yung ano niya, design, may mga nakalagay pa. Mom, you were right about everything. Mga ganyan-ganyan. May mga coat siya. Tapos meron din silang parang gold na dating and blue. Meron din siyang ito maganda. Yan, holding hands with the father and the child. So parang iisa lang sila ng itsura sa ilalim. Ah, meron. Ay, iba-iba na. Katapos ng tubugasan. No? Iba-iba siya ng design. Ito naman isa. Ala, parang buwak na. Sa'yo lang ba to? Itong isang box naman na to, binili ko talaga to guys. May nagdagan-dagahan kay Kalibangon. Pinagdagan. Ito, ala, may Ay, maganda maganda. oh. Ito ang ganda. Magustuhan to ni Ansing. Hi, Seng! Gana, pero gana-gane. Ay na lang, ay na lang. Nana sa ibo ako na. Pero masyado na siya sing oh. And it comes with like that. Pang coffee. Ah, sing oh. Baya! Siya thermos. Thermos na gamay. Mura ng perfume. Masyado siya guys. Pwede mga yun. Ito ba, David? Ala, napon siya sing oh. Figurine. Oh, flower base mo na. Parang siyang flower base. Parang ang hirap naman hugasan nito. Masibang-sibang. Sunshine. At mahilig mag-pink dyan. O may cute kitten. Nindot Ito siya. ang cute. Oh, Arinola. Ha? Wala siya karinola. Ito. At ang maganda yung design niya. At saka- Kayo. Bester, Papa, Derwell. Murag dili siya pang mag Wala siya, mga parang pa-display lang siya. Oh. Sa kanang bitong butanganan sa ballpen. Ganun. No? Oh. Ang ganda niya. Pag souvenir nga, kaya pag bumili kayo dito guys, ay stock ko to dito tapos sa lahat ng gusto pumunta dito, ibibenta po namin siya 100 per piece, 150. Tapos, pwede ko pong lagyan ng signature here sa Pentel Pen. Thank you so much from Inaguan Nature Park by Brand Damage. Yan, tapos huwag niyong gamitin. Pero kung gagamitin niyo, magbabasag kasi at least souvenir niyo sa ilalagay niyo sa inyong mga collection sa souvenir. Ilalagay niyo sa inyong mga divider, ganyan. Oh, galing ako na Inaguan, ganyan. Ayan. Iba yung design niya dan. Oh, di ba? Magkakaiba. So, I think this is 150 na lang. Pamahal ng pamahal. Magkano benta natin ito? Ibebenta natin? 350. Ha? 350. Gago. 150 na lang to guys, or 100. 100 ang maliliit, 150 ang matataas. Tapos ito din, oh. Di ba? Kasi kawaran ulit ng 50. Hanggang sa pamigay na lang siguro, 30 na lang siguro. So yun lang guys, thank you so much sa lahat mga gusto magnegosyo guys.
meron sila mga ganito din na sobrang dami din. Meron din silang iba't ibang mga bundles, iba't ibang mga babes doon. Iba't iba, meron din silang mga set na may thermos na, tapos may maliliit na cup. Ganyan, hanapin na lang po ang KM Carpet CDO. So, sa lahat mga gusto mag-business dyan, please visit their page or visit their physical store or bodega sa may Bulwa. Tapat lang siya ng Isdaan, malapit. Doon may malaking warehouse doon. Andun lang sila. So, thank you so much and magbenta na kayo. Chodo po yun. Bibilis siya. 950. Cute. Mom, you're right about everything. Yung mga sayings, I like that dad saying. best friend factor. So yan na guys, bye-bye. Sorry. So hi mga kabidya, welcome back to my channel and for today's video ay Feeling ko Canadian. Canadian, ano siya? sa bodega. Canadian na tela. Mayroong cortina, mayroong mugs and everything. Tingnan natin kung gaano kaganda yung Oh, that's right. mga produkto nila. So let's check. Luwas na naman. Parang flower base naman na to. Ala! Ay, pagyabot si Britney! Yati na. Pangayong bread. At, ay, sa Ako kapo. na mo nabulatan.